Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ala ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. Ang kilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalawalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isama sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang mga kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Ama Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa po ang San Juan 17. Kapayapan po. Talakad po. Kagalang-galang ay hobang kaya kaming igpa,
Pasibay po nganing kaurasan, mulit na kaya naman pong pupuriyan pong pasalamat keka. Pablasang igpa tutulutan mo kami nganing kapinanditan na iti. At ipagkalub mo ke kami ingkekeng biyang pong sikanan. Ginola ke pong balong ablas, kareting dapat mong mangayap ke kami. Nunaing suywan dakat purian, samban king kekang pangaya espiritu ampuan king katutuan. Igpangin ing kaurasan na iti, tinipon mo kami king kekang lugar, akekang pepagbanalan. Paintulutan mo igpaing kekang banalapas bulan, ginoing makanyan mepong buklatan ngening kaurasan. Igpaking ulinaning kekeng banal akatungkulan ngening oras, ginoing makanyan kepong manyawad keka. Igpanong ikit mula po ding kakulangan, ke kaming anak mo kingaldo napon. Diyos ko, patawan mo ke po ngening pinandit. Igpapaintulot mo ing kekang banal akalam. Yang mag-ari ka rin kekeng balang puso ang pong kaisipan. Ngening pinandit ay ti Diyos ko awaran mi. Hanong makananong Diyos ko rin kekang banal atubod. Igpaing makanyan mo sargong ipaintulot ngening pinandit. Bang Diyos ko ding kekang banalayamano, ing mirasla ke kaming anak mo, ding banal aturu ke kamig pa. Tulutan mo sargo ginong Diyos ngening pinandit ay iti. Hanong makananong igpa ke kaming anak mo, amalyaring sinadyaday karelang sarili, maging talapakiramdam laman, tagapagsalita, at karingkekang gamit at alete na ningkekang upaya. Ginoing makanyan miya sargong para parang abanding kekang banalakalam, ngening kaurasan na iti. Diyos ko, paintulutan mo sargo igpangening pinandit, hanong makananong payapa kaming miras, ikeng sablang anak mo, kingkekang bale ab pepanwanan ngening pinandit, ang gasargo igpapot ang mayari kami. Diyos ko ing mitmong kapayapan, mitmong lugod, karing balang metong ke kami, iyasargo ing manatili. Ginong Diyos ngening kaurasan na iti amilangan pusang bitlan, ding lalamanda ring kekeng puso ang pong kaisipan pablasang kakilala mula. Nuning kekeng banalapami pasakop keka yarguing kekeng panaligan, igpa ikapuing matnube ngening kaurasan, king lagyo ng Yesus sa kaming tagapagligtas, iya nasa po, manatili tapong makatalakad. Tila
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigan nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng mga bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatiling sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanan na napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad.
nga biyasa ko sa ikayo'y kongon king buri na ning Diyos king bayo yang gawan kapamilatano niting kayo pa yan apagkalob ning Diyos ing kalam kekongan ing mayap kong oras ke kayo babiye ko ke kong sabla-sabla hangin idisan ko panatilyan niyo sa karing sarili niyo mit mong katapatan ding balang dapat iyo king buri na ning Diyos ikayo ikongan waat pagkalubno ding ke kong kailangan matulid mo balen king pamakiramdam ing tala dapat lo ding kasarilinon ngening ing panawon ke kayo na yatiyo manin tunay Diyos king man walang tao ing sanay kayo mapili kong lunto, wapili na kayo, at mapili ko po. King lagyo na mo rin, niting kayo pa yon, ikong sabla-sabla, ag katanda ko ngon, wapin takbang yulo, ding betes yo'y kongon, king pamano paron, eyo kakalingwan. Ngano oy tayong dawong, agkatanda kongon, sa kayayang bisa, manwalang itinan. Sana ingi kayo, ing matangal kongon, maglolan magdapok, kaniyong kayo pa yon. Ngening dingamano, ning maestrong Ginoo, parating atilo, king pakiramdam iyo, dapat mayayakit, nung mesan ke kayo, parating ding tundon, waat pasyasan iyo, ngano ing parating, ame tuturwanon, king upaya ning Diyos, keko etutok nang, eyo pain tulutan, o sablang mag-aral, ing mapaklelay ti lunas ala naman. Kani tayong tangis, langit ngit dingipon, nung ing manwalang tao, magpabayan eman. King kayang tungkulan, wameyawos kongon, pakikwanan niyo ping maminto kong dakal. Kasal pantayanan, balen kong tipahan, metatak metemo,
dulang ding panamdam. Ikong sabla-sabla, mga biyasa kongon, king kalam na ning Diyos, akayang kabiasnan. Bang kanita eno, lonto kaniyang tawo, king ting pamika kuno, laring sariliyo. Nune lalong maigit, keko'y ngaduan ko, magtapat kong ganap, king burining Gino. Kanita miyabye, keko iko nangan, sablong painto na niyo, iti abatyawan. Karengal do bukas, kekong paintungulan, manatiling ganap, keko'y kapayapan. Nung kayong eni, at daramdam kayo, kareting amano, manibat king Gino. Ikong sabla-sabla, aduan ko kayo, miyabe-yabe kopin, kaniyong pamaminto. Lawen yat umasdan, kekong tatangalan, miyaya liwang agle, kingya tungitinan, kanwanan mo balen, keko kusasabiyan, elo miyabuban, ding kasarilinan, king uli na amorin, det yung kapamintuan, babiyayang Diyos, king kekong kailangan, kaparalanan pin, ke kayo miadwang, bang yutangalan, ing kera lumduman, kabayat dabuntok, aldo yung daratang, miyaya liwang aske, keti ing patayan, iti akakitiyo, kaniya ng material na nung inibalen, ingke kayong gawan. Bang yutangalon, ing bage atiyo, bet-bet nat daralong, sakit na ningyato. Nuko umengeni, o tawong atiyo, king pamanwalayo, sana tibayan yu, king kekong sarili, ban iti at gawan, met mong katapatan ding kasarilinan, king bure na ning Diyos, o tawong magaral, ngeni ing panawon, keko na dinatang, kasal pantayanon. Miyabe-yabe kayo, bakit ing kinong kislop ng atiyo, banding tawong dakal, lalawe ke kayo, deti at umelo, banketi umewo. Salamat king Diyos, kekong pangayatiyo, mapanalangin ko, ulit-ulitan ko, ding balang pamilya, ang eniatiyo, mimingat ko sano, neng benging atiyo, lalo na balen ko, dating kayanakan, makiramdam ko sa pengaring itinan, bang mayakiting keko ting masintong sablong kayanakan, kanako ko damdam,
Makiyobe kong pilit, king burining gino, wapin iwaksiyo, king isip yung atiyo, ing burining yato, wapin miwas kayo, ban olang matangal, masintang ke kayo. Deti elabiru, o kanakong diwang, king pangayat yuyo, ikayo ikongan, gawon yung pisamban, kubo yung tuknangon, bang ako luban, ning keranamduman, king uli naniti, sablong manungkulan, pilon king bilang yu ing keko kwadwon. Wapin ipaliyo karing sarili yu. Banal yung tungkulan wapin at talnan yu. Iti ing matulid bang iti gawan yu. Kasol pantayanan wamitikdo kayo. Bakit yapengene arapaning ginu, miyabe kopin kaniyang pamaminto. Eyo sana painon ding kasarilinan, nune magpakasikan ko kaniyang kalam. Uling itibalening ke ko kwadwon, panawon ayatiyo, bakong manuparan. Salamat, salamat, o sabla kong disan, wapi ni dagulye, king kasarilinan. Ing mesabing lugod, ake ko miyadwong, agawa yusano, ing dapat ko'y kungon. Kapo milatano ning pamakiramdam. Karing amanunan itang Diyos amalam. Mangasad-sad ko sa ikayikungan. Karing aldo bukas, iko ing matangal. Mayaring megobro king lagyuning kalam. May kapanadsaran lagyuning tungkulan. Ikong sabla-sabla wa magtapat na kongon. King burin aning Diyos ban itiat gawan. Salamat, salamat, king pangayat yuyu. Magabu-abu ko, wasablaw bisan ko. Pakit yut ipalto king lagyuning gino, ing pamanuparan, wapin at gawan. Uling ing dapat yung mayap nga kukeko, ilong padulo na sa lunan yung yato. Aduan kong mapilit king pakiramdam yu, miyabe-yabe kopin, lang kakawani ho. King uli na niti, balen kong atiyo, wapen itekdoye yung pamanuwalayo. Mabilog king puso ang pang pangatao, alo sanong lunto, metong man ke kayo. Anting kawaniyo, lagi yung kapanwalan. Mutiang mamuntukan, yaing kakong diwang. Ikong sabla-sabla, ang eni kudisan. Agkatanda kayo, king pamanuparan. Adios, ilarete.
Kuha tayo ping basket. Hello po. Una po sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Ginawad na naman po sa atin sa umagang ito para po tayo'y magtipon-tipon at magsamba at puriin po natin at paglingkuran ng ating Panginoong Diyos. Sa pamagitan po ng kanyang kapangyarihan, iginawad po ang kapayapaan sa mga araw pong ito. Mga kapatid, bago po tayo pumunta sa ating tema. At siya nga po pala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid ko po sa pananampalataya. Bago po pala tayo dumako sa ating tema, ibig ko lamang pong dumagdag sa banal na espiritong narinig po natin ngayon. Nag-aanyaya po ang Panginoon para makipagmatuwiranan sa kanyang idinudulot po ng pagpapala sa atin. Dahil po sa panahong ito, talaga pong iba na po yung mga panahon ngayon. Kaya
ibig ko lamang pong magbasa para po ating maluwanagan kung ano po ang dinala ng ating banal na batlaya. Ito po ay para sa kabubuti natin. Sabi po dito sa Isaias 1:18 po, pakibuksan lamang po kung ano po ang sinasabi ng Panginoon. Sa Isaias po. Sabi po dito, magsiparito kayo ngayon at tayo'y magkatuwiranan. Sabi ng Panginoon, bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula at magiging mapuputi na parang Nineveh. Bagaman maging mapulang gaya ng matingkad na pula ay magiging parang balahibo ng bagong paligong tupa. Yun po ang ibig sabihin ng Diyos. Nagtatawag po. Gayon pa rin po, sabi ng Apostol Pablo, dalhin po natin sa unang Tesalonica 5:21 hanggang 22. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay. Ingatan ninyo ang mabuti. Dito po sa 22. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Yun po ang ibig ng Diyos na ating gagawin para po tayo ay mapabuti dahil sa panahong ito. Marami na pong taong masasama dahil po sa puot ng Diyos. Bagaman man nangyayari ito po sa atin dahil po sa wagas ng pag-ibig sa atin ng Diyos, hanggang ngayon hindi po tayo pinababayaan. Dahil ang Diyos po ay andang magtiis sa atin, ang hibig po niya ay tayo'y mapabagong buhay, magbalik loob at makapagsisi. Yun po ang kahulugan ng ating napakinggan. Ito po ay isang karagdagan lamang. Ngayon po mga kapatid, dadako po tayo ngayon sa ating tema. Ito po ay pagsisisi, ano po? Sino po sa atin na makakapagsabing tayo po ay walang kasalanan? Ano po? Wala po. Dahil sa nakasulat ay alos ang lahat ng tao ay makasalanan. Basahin po natin dito sa Tao Roma 3:10 po, kung di ako magkamali. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Kaya ang kabilin-bilinan ng banal na batlaya, tayo'y umiwas sa kasamaan. At pag-andaan po natin ang kanyang katuwiran para po tayo'y maliligtas. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang pagsisisi po, may proseso po yan. Katulad po ng isang taong makasalanan siya'y nagnakaw, Diyos ko, patawarin mo ako po'y nagnakaw, hindi ko na po muling uulitin. Nakapagsisi ka. Sa akala po natin, yun kaya'y tunay na ating pagsisisi, mga kapatid. Pinagsisihan mo, hindi ka na nagnakaw, pero pag may galit ka sa kapwa mo, napupuot ka, paano ka po makapagsisi? Nakakapagsisi. Kinalimutan mo, hindi ka na nagnakaw dahil pinagsisihan mo. Gumagawa ka naman ibang mga hindi ka lugod-lugod sa Diyos. Kaya po mga kapatid, lahat po tayo'y nagkasala. Wala pong matuwid sa atin. Bagaman sa karunungan ng Diyos, ibinibigay po sa atin kung paano po natin unawain ang salita ng Diyos. Dahil po ang salita ng Diyos, ito po'y buhay. Yun po ang kanyang katuwiran. Mga kapatid, ang pagsisisi po, yan po ay may proseso. Talikdan natin ang lahat ng ating mga kasalanan, mga lumipas na araw. At tiisin po natin, dalhin natin sa ating mga sarili at bigyan pagpipigil ang ating mga sarili
upang tayo'y mapatunayan nating tunay po tayong nagsisisi sa Diyos. Kung inilalahad po natin, inilalarawan po natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, ang Diyos naman po ay handang magpatawad dahil po sa kanyang kabutihang kalooban. Dahil po ang Diyos ay mabait. Minsan ang tao po, nagkasala ka sa kanya, hindi ka patatawarin hanggang sa dulo ng kamatayan, hindi kayo mag-uusap. Pero ang Diyos hindi po ganyan. Kaya po mga kapatid, dapat po nating pasalamatan, ang Diyos ay dakila. Dakila po siya sa atin. Bagamat man po tayo ay nakakagawa ng kasalanan, ay handa pa rin po siyang magpatawad sa atin. Mga kapatid, ang proseso po sa pagsisisi, sabi po dito sa ating pag-aaral, dito po sa unang John, ay pangalawang John po, pangalawang 1, sa 1:9 po, kung anong sinasabi para po maliwanagan natin. Hindi po sa ano po pala, sa unang John po, hindi po pangalawa. First John, chapter 1, verse 1. Ang sabi po dito, kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Tayo po kaya ay andang linisin tayo ng Diyos? Ay baka po maya-maya, nagkaroon ka lamang trial sa iyong buhay, nalimutan mo na po ang pananampalataya. Ang Diyos po kasi, kapag po tayo ang aking nalalaman na binigay ng karunungan ng Diyos sa akin, yung akin lamang po personal ko to. Gayon din po, sa ating pinaniniwalaan po natin ang banal na aklat. Sa tunay na buhay po, kung tayo'y nakapagsisi, andang-handa po nating pagsikapan ang katuwiran ng Diyos para lamang po tayo'y patatawarin niya. Kung kahapon nakagawa po tayo ng kasuklam-suklam sa Diyos, iyon po ay inihayag natin sa ating Panginoon na sana'y patawarin tayo. Lahat po ng kanyang mga kautusan o katuwiran, yun po ay ating paghahandahan na dapat gawin. Dahil po, ang Diyos po kasi, siya po ang nagbibigay sa lahat ng ating kahilingan. Dahil po, ang Diyos, kung kinalimutan po natin ang ating mga kasalanan sa mga nakaraan na araw, at tinatanggap po natin at sinusunod ang kanyang katuwiran bilang isang pagtitiis, tayo po'y mga bubuhay. Kaya po sinasabi ko kanina sa inyo, tayo po kaya andang-anda po tayong linisin ng Diyos. Dahil po habang tayo'y lumalapit sa Diyos, dahil hibig po natin magkaroon ng kadakilaan, dadaan po tayo sa prosesong malaking pagtitiis. Kung noon, gusto mong magbayad ng utang, ito po'y bilang sa ating pag-aaral, bilang espiritismo. Kung alimbawa po noon, nakapagnakaw ka, kasalanan yon, pinagsisiyan mo. Tapos, binigyan ka ng pag-aari ng Diyos, ikaw naman ang pinagnakawan ngayon. Kapag po hindi natin dinala yung pagtitiis, hindi po tayo makakapagpigil, magkakasala po tayong muli. Kaya sinasabi ko po mga kapatid, kapag po tunay ang ating pag-ingi ng kapatawaran sa Diyos o pagsisisi,
lahat po ng kabuuan ng katuwiran ng Diyos, ayon po ay ating dapat gawin. Dahil po mga kapatid, ang Diyos po palibas ay siya'y maunawain, mapagbigay. Ang Diyos po ay hindi po nagbabago. Ang hibig po sa taong nagkasala, siya po ay magbalik loob sa Kanya at makapagsisi. Buksan po natin, basahin po natin para pong aking dinadalang mensahe at maliwanagan po natin. Dito po sa Ezekiel 18, versikulo 21 po. Sabi po dito, Ezekiel 18 po. Ezekiel. Wala pa dito. Basahin ko na lang po dito. 18:21. Chapter 18, verse 21. Basahin po natin. Ngunit kung ang masama ay umiwalay sa kanyang lahat ng kasalanan na kanyang nagawa, at ingatan ang lahat ng aking mga palatuntunan, at gumawa ng tapat at matuwid, siya walang pagsalang mabubuhay, siya hindi mamamatay. Dahil po ang Diyos, hindi po niya ikinatutuwa ang kamatayan ng makasalanan. Dahil po, ang ibig ng Diyos ay tayo makapagsisi at huwag mapahamak. Dito po sa 22, sabi po dito, wala sa kanyang mga pagsalangsang naglagawa niya na alalahanin laban sa kanyang katuwiran na kanyang ginawa ay mabubuhay siya. Tuloy po natin sa 23, kung ano po ang tunay na nakasulat. Meron baga akong anumang kasayahan sa kamatayan ng masama? Tanong po ng Panginoon. Sabi ng Panginoong Diyos, at hindi baga mabuti na siya umiwalay sa kanyang lakad at mabubuhay siya. Mabubuhay, sabi po niya. Kaya mga kapatid, noon at ngayon nalalaman po natin ang kasamaan. Kasuklam-suklam po sa Panginoon. Ngunit, ang sumusunod sa kanyang katuwiran, kalugod-lugod po sa kanya. Basahin po natin sa Kawikaan, mga kapatid. Sa 15:9 po. Kung di ako magkamali. Ang lakad ng masama ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Yun po ang aking sinabi, totoo. Ngunit iniibig niya ang sumusunod sa katuwiran. Ano po? Ilipat po natin. Ang katuwiran po kasi ng Diyos, kapag po ito'y ating in-apply, ito po'y patutunguhan na makikita natin ang buhay. Dito po sa 21, Kawikaan din po. Lipat po natin, mga kapatid. Ang sumusunod sa katuwiran at kagandaang loob, nakakasumpong ng buhay, katuwiran, karangalan. Kung sino man po sa atin, ang nagsisikap, nagpapatuloy sa paggawang kabutihan, sa pag-ahangad ng karangalan, kadakilaan o kawalang kamatayan, ano po ang igagawad ng Diyos sa atin? Kundi po ang buhay na walang hanggan. Ano po? Dito po sa ating referensya, basahin po natin sa Roma 2:7 po. Sabi po ni Apostol Pablo, sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa sa paghahanap ng kaluwalhatian at puri at di pagkasira ay ang buhay na walang hanggan. Ano naman po ang kahinatnan ng ayaw magbago? Na nagpapatuloy sa kasamaan. Gayon pa man ang Diyos dahil mabait, hindi po siya nagpapaliban sa kanyang mga pangako.
sa mga taong gumagawa ng kasamaan. Dahil po ang Diyos ay wagas ang kanyang pagmamahal sa atin. Binibigyan pa pong pagkakataon upang makapagsisi ang taong nagpapatuloy sa paggawa ng masama. Buklatin po natin ulit dito po sa pangalawang Pedro kung ano po ang sinasabi ng nakasaad sa kasulatan. Pangalawang Pedro po, dito po sa, hindi po ako magkamali dito sa 1:9 po. Ay, 3:9 po pala. Kamali, sorry po. Sa 3:9 po. Sabi po dito, basahin po natin, hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Ano po ang kanyang pangako? Para po tayo'y mapapabuti. Para po tayo'y mapapasa kanya. Nagaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba. Sabi po, sino man, sabi po dito, kundi mapagpahinuhod sa inyo, ang mapagpahinuhod po yung mapagpigil po siya at mapagtiis. Ano po? Sa inyo. Na hindi niya hibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Sabi po dito, magsipagsisi. Dahil po alam natin, kapag po tayo'y nagpatuloy sa kasamaan, hindi po natin pinagsisihan ang ating mga kasalanan at hindi po tayo tunay na nagsisi, mga kapatid. Igagawad po ng Diyos sa atin ang walang angganan kapahamakan. Yun po'y isang parusang ibinibigay ng Diyos. Dahil po sabi ng Apostol Pablo, tayo po'y naniniwala sa banal na Espiritu at naniniwala din po tayo sa inahayag ng ating Panginoong Jesucristo ayon po dito sa banal na aklat. Dahil po sa ngayon, ang Espiritu ng Panginoon, siya po ang nagtuturo sa tamang landas sa atin. Ang tinuturo po ng banal na Espiritu, yun din po ang mga binigay niyang mabubuting gawa ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil kung nasa Espiritu lamang po tayo, hindi po tayo maliligtas. Kailangan po, nasa Panginoong Jesucristo tayo, ayon po sa nakasulat. Dahil po ang pinapahayag, naulit ko po, ng Banal na Espiritu, ayon din po sa banal na aklat, sa mga pinakita nung nagkatuwang taong Panginoong Jesucristo, sa mga pinakita niya nung araw, yung mabubuting gawa niya. Kaya sabi naman po, gaano na lang kamahal ng tao, kamahal ng Diyos ang tao. Ayaw po niyang mapahamak para po mabigyan siya ng buhay na walang ganan. Hindi ko na po basahin yun, nasa John 3:16 po yun. Mga kapatid, ituloy ko lamang po ang aking mensahe para po mapatunayan natin lahat po ng aking sinasabi. Salita po ng Diyos, nakalahad po. Nakasaad po sa kasulatan. Dito po sa pangalawang Tesalonica. Buklatin po natin. Pangalawang Tesalonica sa 1:9 po. Sabi po dito, yung mga taong nagpapatuloy sa paggawang kasamaan, na siyang tatanggap ng kaparusahan, na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Yun po ang sasapitan ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Kaya mga kapatid, kung tayo po, kung ibig po natin maligtas, mga kapatid, sumunod po tayo sa batas ng ating Panginoon
lumakad po tayo sa utos ng banal na Espiritu. Lumakad din po tayo ayon sa katuruan ng banal nating Panginoong Jesucristo. Buklatin po natin para po ito ay ating maliwanagan lahat. Dito po sa Galatia 5 po, 16, kung ano pong sinasabi na dapat natin gawin. Galatia 5:16. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Ang sinasabi po ng banal na Espiritu, hindi po ba yung mga pinahayag that time nagkatawan tao ang ating Panginoong Jesucristo na sila ay dapat nating lakaran para lamang po tayo ay maliligtas. Lipat po natin sa Colosas 2. Ano pong sabi ni Apostol Pablo? Colosas 2:6 po. Basahin po natin. Kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo, Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon sa Kanya. Kaya mga kapatid, ang unang-una po nating irerespetuhan ang Diyos Amang nasa langit. Pangalawa po, ang ating Panginoong Jesucristo. At pangatlo, ang Espiritu Santo. Yun po ay isang layunin lamang. Kaya po tayo ay dapat matatag. Para po tayo ay baka po konti na lang oras. Baka po tayo ay, kung tayo po ay naghahangad tayong makakaligtas. Yung iba, sinasabi nila, tinatanggap ang salita ng Diyos, tinatanggap ang Diyos, tinatanggap ang Panginoon. Sila po ay ligtas na. Ano po? Pero, ang aking patutuo lamang, karampatan din po ang ating mga katawan, ang ating mga sarili, sisiatin po natin. Baka marami pa pong kulang, kahit na po tayo nakakagawang kabutihan. Dahil po tayo, ang ibig sabihin, hindi po tayo perpekto, dahil po tayo tao lamang. Yun po ang ating dapat pangalagaan. Kaya mga kapatid, sabi po ni Apostol Pablo din sa 13, sa pangalawang Korinto, 13:5 po. Ano po ang sabi niya dito? Sabi po dito, sisatin ninyo ang inyong sarili kung kayo'y nanga sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Jesucristo ay nasa inyo? Maliban na kung kayo'y tatakwil niya. Yun po ang ating unawain. Sabi po sa Matandang Testamento, Kronika 28:9 po. Buklatin po natin kung ano sinasabi. Kronika. Unang Kronika. Unang Kronika. Verse 9. 28 chapter 28 verse 9. Sabi po dito, at ikaw, Solomon na aking anak, kilalanin mo ang Diyos na inyong Ama, at paglingkuran mo siya ng sakdal na puso at ng kusang pag-iisip, sapagkat sinasaliksik ng Panginoon ang lahat ng napuso at naalaman ang lahat ng akala ng pag-iisip. Kung iyong anapin siya, ay masusumpungan siya sa iyo. Ngunit kung pababayaan mo siya, kanyang itatakwil ka magpakailanman. Yun po. Kaya mga kapatid, kinakailangan din po natin tayo'y dumaan sa pagtitiis para lamang po tayo'y maliligtas. Lahat po ng mga kasamaan ay ating iiwasan.
Pigilin po natin ang ating sarili upang tayo'y hindi mapahamak. Dahil po ang sabi dito sa Hebreo 10, buklatin po natin. Hebreo 10, versikulo 36 po. Sabi po dito, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magagawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Kung tayo po ay tunay na lingkod ng Diyos, huwag na po tayong uurong. Kung tayo po ay tapat na mananampalataya sa Panginoon, huwag na po tayong aatras. Dahil po, hindi kalugod-lugod sa Espiritu ng Panginoon. Ilipat po natin sa 38. Kung ano po sinasabi. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya at kung siya'y umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Yun po ang karunungan na ibinigay ng Diyos sa atin. Talastasin po natin para po tayo'y maliligtas dahil mabuti man magsalita ang kaharap nyo kung hindi naman po kayo maliligtas. Ang maliligtas din po natin ang bawat sarili natin. Ayon po sa ating pananampalataya at sa paggawang kabutihan. Kaya po sa uling mensahe ko po, para lamang po tayo'y lalong makakapagtiis at malalaman kung sino po talaga ang mga maliligtas. Ito po ay madalas natin marinig. Ito po ang aking uling mensahe po sa inyo. Mateo 24:13 po. Sabi po dito. Trece, 24:13. O kung ayaw mo na ilagay sa ang manatiling tapat hanggang wakas siya pong maliligtas. Ayun po ang nakasaad sa kasulatan. Marami pong salamat. Ang magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito ay tayo po ay nagkatipon-tipon upang ating gawin ang tungkulin natin sa ating Panginoon. Mga kapatid, kanina po narinig natin ng batlaya kung saan po dinala niya sa atin ang mga balita o mga paalala sa atin mga naniniwala at mga sumasampalataya sa Kanya. Kaya mapalad po tayo dahil yung mga habilin na dapat nating gawin ay ibinibigay niya po sa atin. No po. Alam po natin ang panahon ngayon, talagang iba na po ang nakikita natin at mga naririnig natin, no po, at napapanood natin sa ating mga kapaligiran. Kaya nga po, ang sabi niya, sa ating mga talapaniwala, no po, kailangan, sabi niya, magtapat kayo, no po, kailangan tayong magtapat daw sa ating mga tungkulin, no po. Kaya nga natawag po tayo sa ating pananampalataya para ating pong gawin ang nararapat, no po. Kaya yung mga tungkulin natin sa araw ng linggo nagagawa po natin, no po. Ito kaya ay sapat na para masabi nating talagang tapat tayo sa ating pananampalataya, no po. Marahil sa atin meron ng siguro sapat na po 'yon. Pero ang inihingi sa atin ng Panginoon, hindi lang tayo pumupuntang nagsisimba, no po. Kundi ayon sa kasulatan, kailangan lagyan natin ng katawan, no po.
lagyan natin kung ano man po ang dapat nating gawin para lalo nating maipakilala na tayo ay sumusunod at gumagawa sa kanyang mga pinagagawa sa atin. Ano po. Kagaya po ng mga kapatid natin na lahat ng mga nanunungkulan dito, no po, isa po sa mga tungkulin ang obligasyon natin sa mga kawang gawa, no po. Nakikita po natin mga kapatid natin na ginagawa nila ang kanilang obligasyon kasi po ito po ay kalakip ng ating pananampalataya ang kawang gawa, no po. Kaya sabi ng banal na patlaya, no po, talagang ang panahon natin ngayon, no po, panahon na ng talagang critical o sinasasabihin natin talagang dapat na talagang tayo ay mag-focus na sa ating Panginoon, no po. Kung mahilig po tayo ng kahapon, kung mahilig tayong magsugal, mahilig tayo sa pangmundo, sabi ng mga banal ay kailangan talagang iwaksinan natin yun, no po. Gayon din ang mga kabataan natin, gayon din ang pinahihiwatig ng ating banal na batlaya, no po. Kasi po ang mga kabataan ngayon, talagang kung mahina po, ang isang kabataan ngayon talagang mapapariwara sa ating paligid ngayon po, no. Kaya nga mapalad po yung mga kabataan natin na maaga pa natuturuan ng mga magandang asal o takot sa Diyos, no po. Kaya nga ibig ng Panginoon sa atin, no, at binabalita o sinasabi natin sa atin ng batlaya na kailangan talaga iwaksina natin, no po, lalong-lalo na yung makamundong gawahin, sabi nga ng banat ng batlaya. Ito pong mga abilin ng mga batlaya sa atin, ito po ay nakakatulong para lalo nating maiwasan kung ano po ang dapat nating gawin na hindi maganda. Ito po ay magbibigay sa atin ng mga pahalala. Para lalo kung halimbawa, kung tayo ay lumiliko, mga kapatid, maiisip nating baka hindi na tayo liliko dahil may bilin at pahalala sa atin, mga kapatid. Yan po ang dala sa atin ng banal na batlaya. At sa ating tema, mga kapatid, ang tema po natin ngayon ay isang magandang tema, no po, pagsisisi. Siguro po, alam natin ang pagsisisi, no po. Sabi nga nila, hindi, kumisan ang pagsisisi nga nila ay nasa huli, no po. Wala naman kasing pagsisising una, no po, na wala ka pa namang ginawang masama, no po, hindi ka pa magsisisi. Pag nakagawa ka na ng mali at naisip mo, bandang uli doon mo mapagtanto na ay mali pala at doon ka magsisisi. Sabi po sa libro ng Timbulan ng Kabanalan, mayroon pong definition na sinabi po dito ng libro, Munting Aklat ng Espiritismo. Sabi niya po dito, ano ang pagsisisi na po? Tinatanong po dito kung nano yung pagsisisi. Ano po ang pagsisisi? Sabi niya po sa binigay niyang definition, ito ay pagkaunawa ng espiritu o tao sa kanyang mga kasalanan, no po. Na bunga nito'y naghihirap ang kanyang kalooban. So ito po ay pagkaunawa, pag nalimbawa, no po, nakagawa tayo ng kasalanan, no po, at napagtanto natin at tayo ay nahihirapan, no po, at doon natin mapagtanto at mali pala yung nating nagawa, at doon tayo nagsisisi. Yun po ang binigay ng
sa libro ng Munting Aklat ng Espiritismo. Opo. Ito pala ay pag nagawa na natin ng kamalian, opo. Pag nakagawa tayo ng kasalanan at napagtanto natin, opo, na ang ginawa pala natin, opo, ay nakakasakit ng kalooban, at doon po natin mapagtanto talagang mali yun, doon natin ginagawa ang pagsisisi. Yun po ang sabi ng libro. Opo. At sabi niya, kailan nangyayaring magsisi ang tao, no po? Kailan daw nangyayari para magsisi ang tao? Sabi niya dito, kapag siya'y naliwanagan na, no po? Bunga ng pagsumbat ng sariling budhi o ng mga paisip sa kanya ng mga espiritong banal. So, yan po ang panahon na pala ng pagsisisi, no po? Na pag naliwanagan natin na ang ating ginawa ay mali at bunga na pagsusumbat sa ating budhi, pag na kumisan po tayo ay nakokonsensya, no po, pag nakakagawa tayo ng mali, no po, doon dapat magsisi, doon niya nagagawa ang pagsisisi ng tao, no po. Kaya pag nakagawa tayo ng mga mali, mga kapatid, at halimbawa kung malaking pagkakasala ang ating nagawa, no po, ano po ang sabi ng Biblia sa atin? Ano ang dapat natin gawin? Meron pong nakasulat dito sa dapat 3:19. Opo. Nani ka Tagalog dapat kasi? Gawa, Kapitulo 3, versikulo 19. Ito po ang sinasabi sa atin ng Biblia. Kaya nga, magagsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. So ito po ang inahabilin at sinasabi sa atin ng Biblia, ng Ebanghelyo sa atin. Kung tayo ay, kaya nga kailangan pagsisihin natin ang mga nagawa natin, no po, at kailangan magbalik loob tayo sa Panginoon upang maalis, no po, upang mga pawi ang ating mga kasalanan, no po. At upang kung magkagayon, ay magsidating ang mga panahon ng kaginhawahang mula sa harapan ng Panginoon. Yun po ang sinasabi na inahabilin sa atin ng Ebanghelyo, no po. Kailangan magagsisi tayo sa mga nagagawa nating kasalanan, no po. Kung halimbawa na nakagawa ka ng lumiliban ka sa pananampalataya mo, kailangan po tayo magbalik loob upang ay sa takdang panahon, magsidating ang panahon, tayo ay bibigyan ng kaginawahan ng Panginoon. Yun po ang hinahabilin at sinasabi sa atin ng Ebanghelyo sa atin. Kaya mga kapatid, ito po ang mga pag-aaral na dapat nating itanim at tandaan sa ating mga puso at kaisipan upang lalo nating hindi maiwaksi ang mga pag-aaral at lalong-lalo na ay yung obligasyon natin sa Panginoon. At meron din pong sinasabi nung panahon ang ating si Kristo, ay inabilin din niya sa mga taga-Jerusalem, no po. Sabi niya dito sa Lucas 24:47, meron pong nakasulat na ganito. Ito po ay abilin niya. Sabi niya, at ipangaral sa kaniyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa magbuhat sa Jerusalem, no po. So ito po ay inabilin niya sa mga taga-Israel, no po. Kung saan sinasabi niya kailangan tayo po ay nakapag-aral na, natutuan na natin ang mga aral ng Diyos. Sabi niya kailangan ipangaral, no po.
ito po ay sinabi rin niya sa mga kanyang mga apostoles. No po. Kaya nga sa atin, pinawawadig niya po sa atin at inahabilin din sa atin na kailangan ipangaral natin sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalahan lahat ng mga bansa. No po. Tayo po ay nasa panahon na para ipakilala po natin yung mga haral na ating natutunan, na nating napag-aralan dito sa ating pananampalataya upang lalong, sabi niya, ating yung pagpapatawad sa ating mga nagawa, no po, mga gawa nating kasalanan. At meron po sinasabi rin dito sa Lucas 15:17. Meron din pong sinasabi sa atin dito. Sabi niya, sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Kaya sa 99 na taong matuwid na di nagkakailangang magsipagsisi. Ito po ay, sabi niya, kasi po, kung ating ambing, kung halimbawa po tayo ay may alagang 100 tupa, no po, pag nawawala yung isa, no po, hahanapin natin. Yun ang sinasabi sa atin ng mga kapatid, na ganun din sa langit na sinasabi ng Diyos, na isa lang na po, na hindi pa nakagawa ng mali, no po, at yun ay iniingin ng Panginoon na yung isa ay magsisi upang lalong mapabuti at mahayos ang mga aral at mga katuruan niya, mga kapatid. At dito sa 15:10, no po, meron din sinasabi, gayon din sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. No po. Ito po ay nahambing sa ating mga talasalpantaya, no po, na naniniwala na talagang ang bawat isa sa atin, mga kapatid, kailangan talaga kung meron tayong nagawang kamalian, kung meron tayong nagawang hindi maganda, ayon sa mga utos ng Diyos, yun po ay dapat nating gawin. Kasi nga, sabi ng unang binasa ko sa ating mga kapatid, na ito po ay hinahanap ng Diyos sa mga kamalian natin upang lalo niyang mapatotohanan na, mga kapatid, tayo talaga ay gumagawa na sa ating mga tungkulin. Ito po ay mga aral sa ating mga kapatid na dapat nating mga tandaan at gawin upang ang ating pananampalataya, ang tungkulin natin sa Panginoong Diyos ay lalo siyang pong matutuwa sa atin. Dahil sabi nga ng mga binasa ng ating kapatid, ito po ang magbibigay sa atin ng mga lalong ikakasisiyan ng ating mga sarili, no po, na pag tayo gumagawa sa mga kautusan niya at mga tungkulin natin ay ginagawa natin, yan po ang sabi nga ng binasa ng kapatid ay mga ablas o mga binibigay niyang ablas sa atin, mga kapatid. So ito po ang ating tema at sana sa ating mga magkakapatid, lalo po nating gawin, no po, ang mga tungkulin natin dahil ito po ang hinahanap sa atin ng Diyos, no po. Lalong-lalo na sa ating panahon ngayon, sabi nga ng mga ibang mangangaral, panahon na para mamili ang Diyos kung sino ang dapat na mapunta sa mga pangako niya sa atin na ang kaharian ng Diyos. Yan po ang alam ko, ininanasa natin. Lahat tayo po ay nagnanasa na tayo'y mapunta sa mga pinangako sa atin ng Panginoon, na kung saan ang mga tumutupad at gumagawa sa kanyang mga
mga gusto na po, ang mga kautusan niya, ay doon po tayo mapupunta. At marami pong salamat. Ito po ang mga ilan mga mensahe ko sa inyo. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa ating naging tagapagsalita sa umagang ito. At maraming salamat din po sa ating mahal na Panginoon na tayo po ay muli na namang nakaganap po sa ating mga tungkulin. So napakaganda po ang ating talakayan, no? Pagsisisi. Yung pong buwan po ng Setyembre ay yung pong ating maging tema. Una po, nung unang linggo po, karandaman. Pagkatapos, pangalawang linggo po, ang kaulugan ng panggagamot ni Jesus, nakaturuan naman ng ating pananampalatayang espiritismo. So ngayon po, pagsisisi. So napakaganda po ng mga tema na ibinigay sa atin ng karunungang ito, na sana naman po ay nagkaroon naman po tayo ng kaalaman. No, yung po mga pag-aaral na sinasabi sa atin ng banal na Espiritu at ganun din po yung mga tagapagsalita po natin ay kahit kakaunti lang po, mayroon po tayong naitatago. No? O kaya sabi po kayang Kapampangan, at intampo ka nung asa sa likod ang gantunggal ditak mo. So anyway po, yung kikatamong pamag-aral, brikula pong dyan pagkakataon. Twice na pong kakit kong atsuyin kaya katampengari. No, yung kaya katampong pengari, kasuyo na po nitang manandaman kaya kilob sentro hampunan. Although malaulauya po, aba pong mumunta ko. Tatang Florence po, munta ko po kaya mbabo. Dinanda ko pong dita kapagkakataon. Kingkikatamo pong pananampalataya pong kasalpantayanan. Kita pong tibayan na po ning kikatamong pamanalpantaya. Uli pong kikatamo yung pamanulo po, aliway tamo yung manulo. O ing banal espiritu po at pong biyanala ring karagdagan. Kagawan tala mo po itamong talasalpantaya. So gagayad na tamo mo naman po ning banal espiritu. Banggawan tamo po yung sablang bagay makaing tulid na po. Yung kikatampo kasing tema, karandaman niya pong pagsisisi, pong kikikatang kasalpantayanan. Di nang tayo pong dita ka oras yung kikatampe ngari. Although, ayun po. Muna po, ibabi ako yung maya pa oras, kaya tangke katamong Ginoong Diyos. Kadwa kaya kayong kapatad at syeni, ano mga nano pepalagan tayo yung aldonan ng sabat ng kakarinan. Ban mag-aral tamo, makirandam karyatang amanong pepaibat king kayaryan. Kasi po binalang malaga rin bagay reti uling, ila rin pagkabiyaning kaya katamong tao matsukilog. Ban mga biyayan, panlinis, yung kaya katamong kasalanan. Karin pun dindam ko karin kaya katamong kapatad, lalo na megin tema kim pamanisi. Kasi po, yung pamanisi nin tao malagwayan sabyan. Kasi kimbiya kong delanan, kimpangatay kong espiritu mo nibat 1975, parati kong sisisi. Pero parati kong misasakab. Parating gagawa kaya tangem kimpangyato, po tangya kami pagkalubanan, maslam kalupa. Manyumbat kaking espiritu, pero kamangmangan. Huling po ito pong intao mabiyasan king kabiyasan na ng Diyos, mangmangyaking tao. Uling atin niya nga manuana, kaya tang tao Roma, lupigan niya yung marawak na, ay ako, pailupid king marawak, nung lupigan niya yung marawak king mayap. Makanalo na po rin bagay areti. Kasi, may agawa iti, gangya pamiras kaya kay tang pamanisi. Kasi po, datang yung pamanisi kaya katamo, potang yung kayaryanan ng Diyos, dinob niya kaya yung puso tamo.
malagwa sabyan sisisita mo. Pero, saguli mo ito. Dapat po tanging kayaryanan ninyo sa hanapin dati ang kung mayayakit. Potang detang hanggang amano na ninyo, mitanam no kim puso tamo. Ampon, melino na itang pamisip tamo. Nanumang bagay datang kaya kang masakit, agyumen tanggapan. Gusto miras na kaya itang katuliran na ng espiritong di natin itang masurang bagay kaya kasabyan itang talaga mong makanyan. Buna sabyan nadadalami itang kapakumbaban tatanggapan. May itang bagay, manyaman-yaman o mapait ya. Sana itang mapait agawa mong manyaman. Uling ka rin, istun din natang na itang kayarianan ng Diyos keto. Aisip mo nga itang bagay, matsurang gawa mo. Karin, makasisi na ka at pag sumikap mo deti, mo na agawa. Kalupa mo po kaya kami pangay tsuketi, katutuan na po ni kadwa kaya pong Domingo iti uling kiyatang kaya kami ating kami naman tipunan. Bilang manimuna ka rin, pipilitan kayang gagawa nitong kulang ko na yung sinabi ng Espiritu, kailangan itang aldo ning Sabat at siyo kami kaya ni tipon-tipon may papamilya manyawad kaya kaming dugong masakit para iti kumabayab yun. Makanyan man, sinabi ning kanakong sarili, o hindi po, kalupa na sinabi na makilulutan kayo. King nabengi, talaga maliswas siya, medical na niya nga ba. Kaya ba't inisip ko, di ninanong upayaring gamat ko gawan ko ako. Gawa ko 15 minutos,